Ito na po, ilalagay na natin ang ating prito. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Sa ngayon nga pala ay magluluto naman ako ng sarciadong isda. Actually, may nag-request po talaga nito. Kaya pinagbigyan ko po yung kanyang request. Shoutout nga pala kay Miss Sayonara. Yay! Ayan po, binanggit na kita sa aking YouTube channel. Salamat po sa pag-like at saka sa pag-subscribe sa aking channel. Ito po ang request mo. So, ang atin po mga ingredients, dito na po. Okay guys, lutuin na po natin ang ating sarciadong isda. Una po, ipiprito muna natin yung ating tilapia. Habang nagpiprito po tayo, igisa na po natin yung ating bawang. Next naman po natin yung ating sibuyas. At pagkatapos yung ating kamatis. Takpan po natin ng mga 1 minuto para maluto yung ating mga sangkap. Lagyan po natin ng mga 2 tablespoons of fish sauce or patis. Isunod naman po natin yung ating sili. Lagay na natin. Lagyan po natin siya ng mga 1/2 cup of water or tubig. Lagyan po natin ng 1 tablespoon of sugar or asukal. Takpan po natin ng mga 1 minuto.
malapit na pong maluto yung ating pritong isda. Kaya halos sabay lang sila ng ating ginisang kamatis. Halu-haluin po natin yung ating kamatis at pagkatapos, ilagay na po natin yung ating itlog. Yan, ilagay na po natin yung ating tilapia. At maya-maya, luto na po. Kain na tayo! Sana po nagustuhan nyo yung aking pong sarciadong tilapia. At sana huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe and like. Thank you so much. Thanks for watching. God bless.